ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin pong minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, beloved brother, Rodolfo Grupus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Gandisyo po sa atin pong beloved co-elders. Bago tayo magpatuloy minamahal, tayo po ay manalangin. Mapagpala ng Mama. Hallelujah, dyan sa kalangitan, sa iyong pangalan, mahal Pinoon, sa unat dalangin po ng aming pong beloved Honorable Pastor, Evangelist Sustada Almeida, kabalikat ang aming pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, walang hanggang papuri, pasalamat, pagdadakila ang aming pong binabot sa iyo, mahal Pinoon. Sa matagumpay at sa gintong pribileyo at pagkakataon, mahal Pinoon, hallelujah, na patuloy yung pinagpala, yung mana na pananambahan. Mula pa kagabi, mahal Pinoon, hanggang sa kasalukuyan. Maraming salamat, mahal Pinoon, hallelujah, sa mga papuring awit na amin pong inialay sa iyo, mula sa amin pong mga joyful song, na awitin, solemn song na awitin, mahal Pinoon, at ganun din maraming salamat, mahal Pinoon, sa iyong matamis at banal mong presensya na patuloy mong ipinapadama, pinaparamdam ang bawat sa amin na siyang nagiging kagalakan ng amin pong mga puso. At ganun din maraming salamat, mahal Pinoon, sa amin pong pagbibigay ng amin pong may kaputhandog na alam po namin, mahal Pinoon, ito ang susi ng mga pagpapala mo, mahal physical, material, higit sa spiritual na pagpapala. At ganun din maraming salamat, mahal Pinoon, hallelujah, sa lahat ng amin pong minamahal mga awit, naghandog ng kanila pong mga awitin, na dito ay nagsilbing muli katatagan ng amin pong pananampalataya. At sa oras nito, mahal Pinoon, bago kami darako sa uling bahagi ng mga pananambahan, pag-aaral ng Ebanghelyo ng iyong banal na salita, minsan pa, mahal Pinoon, hallelujah, kami nagsusumamo, mahal Pinoon, humingi ng habag at kapatawaran sa lahat ng aming punang pagkakamali at pagkakasala. Pakalinisin mo kami ng banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa ganang akin, mahal Pinoon, wala kong sapat kalaman karunungan. Patuloy na umaasa yung kabutihan, gamitin mo magdalo espiritual na pagpapala sa oras na ito, mahal Pinoon, hallelujah. Dalangin ko po, mahal Pinoon, hallelujah, na pagpalain mo sa huling bahaging ito, mahal Pinoon, at sa oras na ito, sa unat dalangin po ng amin pong beloved Honorable Pastor Evangelist Sustada Almeida, sa iyong pangalan, amin na pong sinasaway, anumang urit hadlang balakid sa amin pong pag-aaral ng Ebanghelyo, magsilais kayo sa mga pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, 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 praise the Lord. Purihin po ang atin pong alakilang Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Jesus. Body shout, praise the Lord. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Jesus. At bago tayo magpatuloy minamahal, sa kapahintulutan ng atin pong beloved preacher Bubunyer, ako po ay nagpapaabot ang pinakamataas na pagpupuri, pasalamat, pagdadakila, pagbalhati, pagsamba ay nauko lamang sa atin pong pinakamamahal na Diyos at dobling paggalang sa atin pong beloved Honorable Pastor Evangelist Sustada Almeida at sa hindi po natin malilimutan turo at aral ng atin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanila pong 10 ng kanila pong mga anak at maging 10 ng atin pong minamahal manggawa sa panguna po ng atin pong beloved preacher Bubunyer sa dakong ito na siyang nangangasiwa, maging sa kanya pong beloved anak, minamahal, at sa atin pong mga beloved co-elders na atin pong kapiling, sa inyo pong lahat, minamahal, mga latihan, baguhan, manunugtog at mga awit, at higit ang pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila, paglalhati, ay tangi sa atin pong pinakamamahal na Diyos po lamang. At ganon din, minamahal, ako po ay nagpapabot ng Merry Christmas and Happy New Year po sa atin pong lahat. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong nakilang Diyos. Barisaw, praise the Lord! Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Talagang hindi ko po akalain, minamahal, na talagang ang alam ko po, minamahal, ay sa dako lamang tayo ng uminggan mapapasabak, minamahal. Subalit, napakabuti at napakabait ng atin pong pinakamamahal na Diyos sapagkat
Maaring ito na po, minamahal, ang kapamaraanan ng Diyos, minamahal, upang ang bawat Kristiyano, minamahal, hallelujah, ay maging lumaki at lumago sa atin pong pananampalataya. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Bari so, praise the Lord! Talagang grabing kagalakan, minamahal, hindi mapigilan. Kaya't minamahal, ipagpaubahin niyo po, minamahal talagang punong-puno, minamahal ng mga emosyonal, yung atin pong mapag-aralan. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. At sa oras na ito, minamahal, atin po minamahal, ilaan o ilista sa atin pong mga papel, minamahal, upang sa ganon yung atin pong mga titulo na atin pong mapag-aralan ay atin pong mapagbulay-bulay saan man dako sa atin pong tahanan, minamahal, upang sa ganon, minamahal, ay maging pagpapala ang bawat isa sa atin. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos at sa titulo na atin pong mapag-aralan, minamahal, ang pamagat, minamahal, paglaki at paglago ng Kristiyano. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Yan po, minamahal, ay pinagkaloob ng Diyos, minamahal, sa araw na ito, minamahal, na atin pong mapag-aralan at mapagbulay-bulay ang kanya pong mga banal na salita. Mga minamahal, yaman lamang din, minamahal, na tayo ay kinabagan, pinili, pinagyaman sa lahat ng bagay, minamahal, napakalaga sa paningin ng atin pong pinakamamahal Sos, na sa bawat Kristiyano, minamahal, ay atin pong palaging i-maintain na kung paano, minamahal, lumaki at lumago yung atin pong pananampalataya. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Kung iahantulad po natin, minamahal, ang atin pong pananampalataya ay wala pong pagkakaiba sa isang tanim, minamahal. Ang hangad ng nagtanim, minamahal, mula pa lamang sa buto, seedling, minamahal, pagtubo, minamahal ng kanya pong halaman, ay hangad na po ito, minamahal, na kanya pong alagaan upang maging sa kanyang maliit, minamahal, hanggang sa paglaki, ay kanya pong inaalalayan. Purihin po ang atin pong pinakamamahal Sos. At sa atin pong pananampalataya, minamahal, na hindi po nagkakaiba, minamahal, maging sa atin pong pagkasilang, pagkabata at pagtanda, minamahal, walang hangad ang atin pong pinakamamahal Sos na ang sino man ay hindi mapahamak. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Bari so, praise the Lord! Sapagkat, minamahal, kung atin pong isip-isipin, wala pong nagtanim sa atin kung hindi ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Kaya nga, minamahal, lagi tayo, minamahal, na binibigyan ng mga paalala, babala, na kahit ano, minamahal, hirap na atin pong naranasan sa atin pong buhay, na kinakailangan, sabi nga ng Biblia, huwag daw tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Ganon din, minamahal, ang isang magsasaka. Kahit gaano kahirap, minamahal, ang magbungkal ng lupa, na minsan, minamahal, hindi niya inaasahan, yung ani ay bababa, minamahal. Subalit, minamahal, ang Diyos ay patuloy na umaasa na ang kanya pong itinanim, ang kanya pong mga anak, minamahal, ay manatiling palakihin, palaguhin yung bawat pananampalataya po natin. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Sa oras na ito, minamahal, upang atin pong lubusan, minamahal, yung atin pong mapapag-aralan, muli po nating basahin sa unang talata, minamahal, dito po sa aklat ng unang mga Korinto, 13, talatang 11. Pakibasa po sa atin pong mga Bible readers. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. At kung wala po, minamahal, Praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatay
13, talatay 11, nang ako'y bata pa, ay nagsasalita akong gaya ng bata. Nagdaramdam akong gaya ng bata. Nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayon, maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Amen. Amen, praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Sus. Kung atin pong minamahal, saliksikin at mamasdan, ang atin pong nabasang talata, minamahal ang sabi dito, nang ako ay bata pa, ay nag-iisip akong gaya ng bata. Nagdaramdam akong gaya ng bata, nag-iisip gaya ng bata. Ngayon, naganap na ang aking pagkatao, iniwan ko na ang mga bagay na pagkabata. Purihin po ang atin pong Ibig sabihin pala, minamahal, ang tao, minamahal, ay magsisimula sa pagkabata, minamahal, at tayo ay nag-iisip na parang bata, minamahal, at nagdaramdam ng isang bata, minamahal. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Subalit, ayaw at sa gusto po natin, minamahal, darating sa atin pong pagkatao, minamahal, na iiwan at lilipas, minamahal, yung atin pong pagkabata. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. At ano pa po, minamahal, ang sabi po dito, minamahal, maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay na pagkabata. Ibig sabihin, minamahal, mula sa pagkabata, minamahal, sa atin pong pagtanda, minamahal, ay nagkaroon na po tayo ng sapat na pag-iisip. Purihin po ang atin pong dakil. Ibig sabihin, minamahal, hindi na po pag-iisip gaya ng bata. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal plusos. Barisaw, praise the Lord! Purihin po ang atin pong pinakamamahal plusos. Talagang ang Diyos ay napakabuti, minamahal. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos na talagang kung atin po lamang minamahal pagbabasihan ang banal na kasulatan, minamahal, hindi po tayo papahiyain ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Hindi po tayo bibiguin ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Nayaman lamang din, minamahal, na naganap na yung atin pong pagkatao. Subalit, minamahal, nalungkot ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Bakit, minamahal? Sapagkat mula nung naganap yung atin pong pagkatao, nakikita, nararamdaman ang atin pong pinakamamahal na Diyos, yung kanyang mga anak, minamahal, ay talagang unti-unti, minamahal, na hindi tumatalima. Unti-unti, minamahal, nanlalamig at nalulupaypay, at higit unti-unti, minamahal, na talagang lumalayo, at ano pa po, minamahal, ang kanila pong laging ginagawa, yun pong kalayawan higit ng kanilang mga laman. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal plusos. Barisaw, praise the Lord! Subalit, minamahal, ang Diyos natin, minamahal, ay dakilang pag-ibig. Malawak ang kanyang pag-ibig, minamahal. Gumawa ng kapamaraanan ang ating pong pinakamamahal plusos upang ang bawat isa sa atin, minamahal, ay hindi mapahamak doon sa dagat-dagatang impyerno, bagkos magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating pong dakilang Diyos. Barisaw, praise the Lord! Alamat batid natin lahat, minamahal, ng mga talatang ito ay paulit-ulit na po nating napapag-aralan. Subalit, tandaan po natin, minamahal, bagamat ito ay paulit-ulit, wag po natin, minamahal, pagsasawaan. Upang sa ganun, minamahal, ay paulit-ulit po din tayong pagpalain ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Barisaw, praise the Lord! Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Muli po nating basahin, minamahal, upang atin pong maunawaan yung atin pong napapag-aralan, minamahal. Dito po, minamahal, sa aklat ng 1:3, talata, minamahal, ay 16. Pakibasa po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 3, ang talata po ay 16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa libutan,
na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa atin pong pagkabasa ng kanya pong banal na salita. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Atin po minamahal mapapansin, talagang napakaganda ang layunin ng atin pong dakilang Diyos ang bawat isa sa atin, minamahal. Imagine, minamahal, hindi niya inalintana, minamahal, na ang kanyang buhay ay mapahamak, minamahal. Bagamat siya, minamahal, ay Diyos, subalit hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, minamahal. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Ibinaba ang kanyang pagkatao, minamahal. Dahil lamang ang nais niya, matubos tayo sa atin pong pagkakasala. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Na kung saan, minamahal, isa po itong babala ang bawat isa sa atin, minamahal. Na kung atin pong babalikan ang kwento sa banal na kasulatan, minamahal, mula pa sa Sodoma at Gomora at Subora, minamahal, ginamit na ng atin pong pinakamamahal na Diyos ang kanya pong mga anghel na iligtas ang mananampalatang iyan, minamahal. Walang iba na kapatid, minamahal na sila. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Talagang nariyan po, minamahal, ang grabe, minamahal, na pagliligtas ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Subalit, nakakalungkot isipin, minamahal, sa dinami-dami ng tao, minamahal, na hindi naniniwala sa Diyos, minamahal, walang inisip, kundi ang kanilang kalayawan sa kanila pong mga laman, magsaya, minamahal, na hindi kaya kalugod-lugod sa harapan ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Subalit, minamahal, nung sila po, minamahal, ay supukin ng apoy at asopre, minamahal, nakakalungkot isipin, minamahal, walang natira sa kanila, kundi bagkos, minamahal, ang natira lamang, minamahal, ang pamilya na kapatid na si Lot, minamahal. Subalit, minamahal, talagang nariyan po, nakakalungkot din isipin, minamahal, dahil sa asawa ni Lot, minamahal, ay pinalagaan ang kanila pong kayamanan, minamahal, kaya hindi maiwanan, minamahal, sa bayang iyan, minamahal. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Body so praise the Lord. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Kaya't minamahal, bigyan po natin, minamahal, ng alaga, yung pag-ibig ng atin pong dakilang Diyos, na kung saan, minamahal, ayaw niya po nino man, sino man ang sa atin, minamahal, ay mapunta o mapuksa o mahatulan doon sa dagat-dagatang impyerno. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Bari so, praise the Lord! Purihin po ang atin pong dakilang Diyos, minamahal. At ngayon, minamahal, narito na nga tayo sa atin pong mga pananampalataya, minamahal. Nang sabi nga dito, minamahal, ang sumampalataya, minamahal, ang sabi dito, kayo na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Ang sino mang sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi bagkos magkaroon ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Ibig sabihin, minamahal, narito na po tayo, minamahal, hallelujah, sa atin pong pananampalataya at paglilingkod na dito, minamahal, kung tayo lamang ay tumalima, minamahal, alagaan yung atin pong paglaki at paglago ng atin pong pananampalataya, walang iba atin pong kakamtin, kundi ang buhay na walang hanggan na pangako ng atin pong dakilang Diyos. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Subalit, minamahal, ang sabi nga ng banal na kasulatan, hindi nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, papasok ka na po sa kariyan. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Meron pa rin, minamahal, na standard ang banal na iglesia upang ang bawat isa, minamahal, ay makapasok sa kariyan ng langit, minamahal. Hindi po gaya ng mga ilan, minamahal, hindi naman po natin sinisiraan.
na ang sabi nga nila naglilingkod na sila, pag namatay na, minamahal, ay langit na, minamahal. Subalit, laking pagkakamali, minamahal. Sapagkat minamahal, ang papasok lamang minamahal sa karyaan ng ating pong pinakamamahal ay siyang gumagawa ng kalooban ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang ating pong dakilang Diyos. Ngayon, minamahal, sa banal na ministeryong ito, marami sa pagtuturo ng ating pong minamahal, ginagalang Bangalisto Estado Almeida, maging sa kanya pong mga beloved worker, beloved assistant pastor, sa kanya pong anak, minamahal. Na hindi lang pananampalataya yung atin pong gawin, sundin sa atin pong buhay, minamahal. Kundi bagkus minamahal, samahan po natin minamahal ng pagsunod. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Yan po ang number 1, minamahal, na laging ipinapaalala sa atin, minamahal ang atin pong dakilang Diyos, na gayon na lamang din na nagkaroon po tayo ng pananampalataya, binuksan, unawa yung atin pong mga puso't isipan na kinakailangan, minamahal, tayo po, minamahal, ay sumunod. Saan, minamahal? Sa banal na kalooban ng atin pong dakilang Diyos. Hindi po tayo susunod sa kalayawan ng atin pong mga laman. Hindi tayo susunod, minamahal, yung ugali pa natin noon, minamahal, na hindi kaya kulugod-lugod sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Kaya't minamahal talagang, kung atin pong minamahal, talagang isip-isipin, pinagyaman tayo sa lahat ng mga pinagyaman ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Hindi ko ipinagmapataas, minamahal sa akin pong sarili, minamahal. Nung ako po ay tawagin ang atin pong pinakamamahal na Diyos bilang isang mananampalataya, na dati-dati, minamahal, kinukutsa ko po, minamahal ang akin pong beloved wife, minamahal. Sapagkat naroon nga po sa dako kami ng Maynila, narin yung akin pong trabaho, minamamay kahirapan, araw at gabi, minamahal bumibiyahe, minamahal. Sapagkat ang akin pong trabaho, minamahal, ay sa company ng Gravel and Sand, minamahal. Talagang, sabi ko nga, walang pahinga. Sapagkat minamahal, ay isang linggo namin, minamahal na mauwi. 2 araw lamang, minamahal. Sa 2 araw, minamahal, ilan lang oras tulog namin, biyahe uli, minamahal. Ganyan po, minamahal, ang akin pong buhay. Subalit, minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Diyos, na yung akin pong inuusig na minamahal na asawa, dalangin niya pala, minamahal, sa mga oras na yon, na kami ay magkasama sa isang pananampalataya. Purihin po ang ating pong dakilang Diyos. At habang siya po ay nagbabakasyon, umuwi, minamahal, sa dako ng Maynila, minamahal, talagang nagtataka po ang lingkod, minamahal, na talagang inahayag, walang sawang inihahayag, minamahal, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Subalit, minamahal, ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Diyos sa amin pong buhay. Yung panalangin niya po, minamahal, na magkasama kami sa isang pananampalataya. Hindi umabot ng taon, buwan lamang ang nakalipas, yan ay tinugon ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Palagpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Alam niyo po, minamahal, ang ginawa ng atin pong dakilang Diyos. Gumawa ng kapamaraanan ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Isang araw, isang gabi, minamahal, ako po ay nababiyahe, minamahal, sa dako ng expressway. Minamahal, dyan po sa dako ng May Kawayan. Mula pa lamang, minamahal, Pulilan. Sinabihan ko na po yung akin pong bayaw. Sabi ko, huwag mo akong tulugan. Talagang nakakaramdam po ako ng antok, minamahal. At bawal naman, minamahal, matulog, minamahal, sa dako ng expressway, minahuhuling ka, minamahal. Talagang pinilit abang lingkod makarating sa amin pong paroroonan sapagkat sa dako pa po ng Makati. Imagine, minamahal, Pampanga, Makati, napakalayo, minamahal. Alam niyo po, minamahal ang nangyari, minamahal. Talagang sa kabutihan ng atin pong pinakamamahal sa pagkakataong iyon, minamahal. Bagamat hindi pa po safe abang lingkod, subalit nalalaman ko
at nalaman ko po, minamahal, nung ako po ay naglingkod, kung meron kang isang pamilya na mananampalataya, buong sangbayanan ay may liligtas sa kapamakan. Palakpakan po natin ang ating pong dakilang Diyos. Kahit ang nangyari, minamahal, talagang kami po ay nabagka, minamahal, sa dako ng may kawayan, minamahal. Totally, yung amin pong truck, minamahal, talagang sabog po yung harapan. Lalaglag yung akin pong bayaw, sa kasamang palad, minamahal, lalaglag siya, at ito ay naging komatos at naging kanyang kamatayan, minamahal. Subalit, minamahal, sa pagkakataong iyan, minamahal, nalabis kong pinasasalamatan ng ating pong pinakamamahal, Jesus. Nagulantang po ibang lingkod, minamahal, magising po ako at ramdam ko po sa akin pong katawan kung may sugat, minamahal. Subalit, sa kabutihan ng Diyos, ni kahit kunting galos, kunting sugat, hindi ko po tinaglay. Purihin po ang ating pong dakilang Diyos. Ibig sabihin, minamahal, nariyan po yung kapamaraanan, minamahal ng Diyos, minamahal, upang ako rin po ay mapabilang sa ministeryong ito. At hindi po nagtagal, minamahal, talagang iniwanan ko po yung akin pong trabaho, minamahal, at nagbakasyon sa dako ng Umingan, at hindi ko po akalain, minamahal, mismo sa bahay ng akin pong biyanan, gawain po natin, minamahal. Bagamat sa kabaguhan, minamahal, alagang hiyang-hiya po ako, minamahal. Nagtatago ako sa aming kwarto, hallelujah, subalit, minamahal. Totoo ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Sa pakikinig at pakikinig, minamahal, diyan po tayo nakakaroon ng pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pong dakilang Diyos. Body so, praise the Lord. At isang araw, dumating muli ang pagsubok, minamahal, sa amin pong pamilya. Nangyari, minamahal, hindi po namin inaasahan yung pangalawa naming anak, minamahal, ay nagkaroon po ng karamdaman. Mula isilang, minamahal, ilang araw nakakalipas, minamahal, nakita namin sa kanya pong mga katawan, naninilaw lahat, minamahal, pati ihi. Ang sabi nga ng aking kamag-anakan, minamahal, hallelujah, umapaw yung kanya pong abdo, minamahal. Sa mga pagkakataong yan, minamahal, talagang lubos na kumilos ang atin pong pinakamamahal na Diyos, sapagkat, minamahal, meron pong mga ginamit ng mga minamahal manggawa na una pong nakasign sa dako ng Umingan na ang sabi, kapatid, walang imposible sa mahal Panginoon. Manampalataya ka, ang iyong anak ay gagaling. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Alam niyo po, minamahal, sa mga pagkakataon ngayon, minamahal, sapagkat hopeless na po yung akin pong anak, sapagkat iniisip po namin, minamahal, yung amin pong panganay na anak, minamahal, inilaan namin sa espiritistang pananampalataya, subalit, minamahal, ito ay hindi nawalan ng kagalingan, bagkos kinuha ng mahal Panginoon. Kaya sa oras na yun, minamahal, kami ay nangamba, baka maulit ang mangyari sa amin pong pangalawang anak, minamahal. Subalit, minamahal, sa pagkakataong iyon, wala na po kong trabaho, iniwanan ko na po, minamahal. Napaisip sa akin pong isipan, minamahal, ang sabi ko, mahal Panginoon, kung susunod ako, wala naman mawawala ni kahit 5. Purihin ka. Subalit totoo ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Sa oras ding iyon, minamahal, tinanggap ko siya bilang hari ng akin pong, nakapagligtas ng akin pong buhay, minamahal. At hindi po nagtagal, imagine, minamahal, 2 weeks ang nakalipas, minamahal, naramdaman at nakita po namin, minamahal, pinagaling ang atin pong dakilang Diyos yung akin pong minamahal na anak. Imagine, minamahal, talagang takang-taka ang ibang lingkod, walang gamot na ginamit, pagkos sa pananampalataya lamang. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Yun na po ang una, minamahal, o pangalawa, na akin pong nakita ang kabutihan ng atin pong dakilang Diyos, at doon na po nagsimula yung pagbabago ng akin pong buhay, minamahal, yung akin pong pagdadrugs, pag-iinom, pagsusugal, minamahal, totally, hanggang sa kasalukuyan, ni kahit minsan, hindi na yan binalik ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Kaya totoo, minamahal, yung salita ng pagsunod, minamahal. Imagine, minamahal,
Alam ng atin pong beloved OP yung aking kalalagayan, minamahal. Na ang sabi ko minsan, napakahirap isang magsasaka. Nalingid sa atin pong kalaman kung paano minamahal tayo, minamahal maglaan ng pisikal na pangatawan. Alam niyo po, minamahal talagang yung pagsasaka, minamahal nung araw ay pagpapala, minamahal. Kaya yung mga pagpapala na yon, pisikal na pangangatawan ang sumusurrender sa akin sapagkat minamahal, imagine, minamahal, kakayanin ko ba, minamahal, yung kulang-kulang na 10 hektarya, minamahal, 2 lamang kami ng aking anak, minsan, mag-isa lamang ibang lingkod, minamahal. Palakpakan po natin ang ating pong dakilang Diyos. Subalit, minamahal, hindi po natin talaga maiwasan sa ating pong pagtanda, minamahal, ay talagang dumarating, minamahal, na talagang yung physical na mga hina, minamahal, kaya tunay nga po, minamahal. Talagang sabi ko nga sa mga kasakulukuyang taon, minamahal, na mag-iba na layat, na abang lingkod, na umanap, minamahal, na paghahanap buhayan, minamahal. Palakpakan po natin ang ating pong dakilang Diyos. Muli po nating basahin, minamahal. Dito po, minamahal, sa aklat, minamahal, ng 1:12, talatang 26. Purihin po ang ating pong dakilang Diyos. Aklat po ng 1, Kabanatay 12, talata po ay 12:26. Kung ang sino mang tao'y naglilingkod sa akin, ay sumunod sa akin. At kung saan ako naroroon, ay doon naman duroon ang lingkod ko. Kung ang sino mang tao'y maglingkod sa akin, ay siya'y pararangalan ng Ama. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, minamahal, sa iyong banal na salita, sa pagkabasa. Muli ko pong basahin, minamahal, ang sabi dito, kung ang sino mang tayo naglilingkod sa akin at sumunod sa akin, at kung saan ako naroon, ay doon naman duroon ang lingkod ko. Kung ang sino mang naglilingkod sa akin, at siya'y pararangalan ng Ama. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos, minamahal. Kung atin pong isip-isipin, minamahal, talagang habang tayo po, minamahal, ay nanatili, naglilingkod sa atin pong pinakamamahal at sumunod sa atin pong pinakamamahal na Diyos, nang sabi nga, minamahal, ng banal na kasulatan, kung saan ako naroon, ay doon naman duroon ang lingkod ko. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Kaya salamat sa mahal, Panginoon, hallelujah, na talagang nanatili bang lingkod sa isang magsasaka. Subalit, minamahal, hindi po tayo minamahal iniwan. Hindi po tayo pinabayaan ng ating pong pinakamamahal na Diyos, kundi bagkus, minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sapagkat nung dumating ang pagsubok sa amin, akala ko po, minamahal, hindi na natin mapapalaki, mapapalago yung ating pong pananampalataya. Subalit yung pagsubok na yan, mula nung amin pong napagtagumpayan, minamahal, ay talagang tayo ay pinarangalan ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Na talagang wala nang iba. Tayo ay nanatili. Tayo minamahal na naglilingkod sa atin pong pinakamamahal na Diyos, na kung minsan talagang dumarating ang hadlang at pagsubok, minamahal. Subalit kinakailangan, minamahal, atin pong mapaglabanan ang mga bagay na ito, minamahal, upang atin po, minamahal, maalagaan yung atin pong paglaki at paglago ng atin pong mga pananampalataya. Batid at alam ko po natin, minamahal, na talagang napakarami, minamahal, ang hadlang sa atin pong pananampalataya. Subalit, kinakailangan wag po tayong tumingin doon, minamahal, sa mga bagay na yun. Ang sabi nga, minamahal, ng ating pong beloved honorable pastor, huwag tayong titingin sa kanan o sa kaliwa, maging sa likuran. Ang ating pong tignan lamang, minamahal, ay dito sa harapan. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Marisaw, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Talagang nariyan po ang kabutihan ng ating pong dakilang Diyos. Sa atin pong pagsunod, minamahal, talagang ang Diyos ay napakabait. Hindi tayo, minamahal, talagang papahiyain. Hindi po tayo, minamahal, talagang ilalagay
sa mga buntot na yan, kundi ilalagay po tayo sa unahan. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Subalit, minamahal, wag lamang tayong makontento sa atin pong pagsunod. Kinakailangan, minamahal, samahan din po natin ng pagtitiwala, minamahal. Pagtitiwala sa mga dakilang himala ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Pagtitiwala, minamahal, na ang Diyos ang siyang gagawa ng lahat o magbibigay ng atin pong mga pangangailangan sa oras ng atin pong kagipitan. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Barisaw, praise the Lord. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Kung atin po minamahal, talagang pagbabasihan ng banal na kasulatan, ang sabi nga minamahal ng Mateo 6:33, minamahal. Unahin daw lang natin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Ang lahat ng bagay na ito, minamahal, ay pawang idaragdag sa atin, minamahal, ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Totoo yun, minamahal. Alagang nagtataka tayo, minsan iniisip po natin, nababalisa na tayo, minamahal, sa araw po ng bukas, kung ano po yung atin pong kakanin. Ano po, minamahal, yung atin pong pangangailangan. O yung atin pong pagtugon sa atin pong pamilya, minamahal. Subalit, minamahal, sa atin pong pagsunod at pagtitiwala ng sa atin pong pinakamamahal na Diyos, na tunay nga po, minamahal, naranasan po natin, minamahal, ang mga bagay nito na talagang ang Diyos ay mapagpalang Diyos, minamahal. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Diyos. At salamat sa atin pong minamahal na Beloved Evangelist Sustada Almeida, na ito po, minamahal, ay talagang ginamit ng atin pong pinakamamahal na Diyos, minamahal, upang siyang mangalaga ang bautis sa amin, minamahal, ang bautis sa atin, maging sa kanya pong mga extension ng mga manggagawa, sa panguna po ng atin pong beloved preacher, Bubunyel sa dakong ito ng San Carlos at Umingan. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Talagang napakabait at napakabuti ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Ang sabi ko nga sa atin pong beloved Opinon, minamahal, Kuya, nakakalungkot isipin. 2 o 3 na lamang yung dumadalo sa dakong ng Umingan, minamahal. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Subalit, salamat sa mahal, Panginoon, na talagang meron siyang mga ginamit, minamahal, upang muling manumbalik yung lakas at sigla ng pananampalataya sa dako po ng Umingan, minamahal. Hindi naman po sa amin pong ipinagmamalaki yung amin pong kalalagayan, kundi sa kapurihan lamang sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos, minamahal. Alam niyo po, minamahal, kung may problema sa ngayon, minamahal, talagang kami na po ang nag-aayos bago pa po pumunta sa atin pong beloved ordained preacher, Bubunyel. Subalit, minamahal, ang kagandahang loob ngayon, minamahal, sa dako ng Umingan, meron pong pagkakaisa. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Hindi po gaya doon, minamahal. Talagang hindi po nagkakaisang Umingan, minamahal. Bagamat habang lingkod talagang pilit, minamahal, na maging maayos, minamahal, sa dako ng Umingan noon, minamahal. Talagang grabe po, minamahal. Subalit, ang Diyos ay napakabuti. Hindi pinahintulutan ng atin pong pinakamamahal na Diyos na sa dako ng Umingan, minamahal, ay mawala yung atin pong mga kapatiran. Bagkos, minamahal, yung mga ilan, mga latihan na numbalik sa paglilingkod sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos dahil lamang sa pagtitiwala at pagsunod sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Muli po nating basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Jeremias 17, talatang 7 hanggang 8. Amen, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Jeremias, ang kabanatay 17, ang talatay 7 hanggang 8, mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon, at ang pag-asa ay ang Panginoon, sapagkat siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig, at nag-uugat sa tabi ng ilog, at hindi matatakot pagka ang init ay dumarating. Ngunit ang kanyang dahon ay magiging sariwa,
at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo o maglilikat man ng pagbubunga. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa ng kanya pong banal na salita. Atin po minamahal na pakinggan ang sabi dito, mapalad ang taong nagtitiwala sa mahal Panginoon at ang pag-asa ay sa mahal Panginoon. Ang lahat na naniniwala, pumalakpak sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Salamat sa mahal Panginoon na tayo minamahal ay naniniwala na tayo ay mapalad kung tayo lamang ay nagtitiwala sa atin pong dakilang Diyos na kung saan inihantulad tayo, minamahal ang atin pong pinakamamahal Panginoon sa isang puno, minamahal, na nakatanim sa tubig, tabi ng tubig ng nagugat, sa tabi ng dagat, minamahal, ilog at hindi matatakot pagka mainit, dumarating kung ang kanyang dahon ay magiging sariwa at hindi nababalisa sa taon ng pagkatuyo at paglilikat man ng pagbubunga. Palakpakan po natin ang ating pong... Ibig sabihin, minamahal, ang mga Kristiyano, minamahal, dumating ang pagsubok, hindi natinag, minamahal, kundi tuloy, minamahal, yung atin pong paglilingkod. Ito po ay patuloy na nagbubunga. Bagamat minamahal, summer, minamahal, yung atin pong panahon, minamahal. Subalit, minamahal, talagang ang kabutihan ng atin pong dakilang Diyos, minamahal, yung mga kapatiran na talagang grabe, minamahal yung kanilang kagalakan, minamahal, na manumbalik sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. So, praise the Lord. Kahit minamahal, napakaganda po, minamahal, na atin pong i-maintain lagi, minamahal, yung paglaki at paglago ng atin pong pananampalataya. Kahit gano'n na lamang din, minamahal, na tayo lamang din, minamahal, pinagpalang lubos, minamahal, hinirang ng atin pong pinakamamahal, Pinosos. Hallelujah, tayo po ay tinawag, minamahal, isang lahing hirang, minamahal, bansang banal na pag-aari ng atin pong pinakamamahal, Pinosos. Yan ay atin pong pagyamanin, minamahal, sapagkat sa dinami-dami ng taong sa mundong ito, minamahal, isa po tayo sa pinili at kinabagan, minamahal, upang tayo ay pangakuan, magmana ng pangako ng atin pong dakilang Diyos, ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos at muli na pong basahin, minamahal, ang huling talata na atin pong mababasa. Dito po, minamahal, sa unang Pedro 2, minamahal, 9. Aklat ng unang Pedro, Kabanata 2, talatay 9. Datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa. Yan na po ang huling talata po natin, minamahal. Nang sabi nga dito, minamahal, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aari, sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang kanyang karangalan, niyang tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kagilagilalas na kaliwanagan. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos. Kahit minamahal, sa conclusion na atin pong napag-aralan, minamahal, kinakailangan, minamahal, huwag nating pabaya, i-maintain, minamahal, yung atin pong paglaki at paglago ng atin pong mga pananampalataya, sapagkat, minamahal, tayo rin, minamahal, ang magkakamit ng mga biyayang pagpapala mula sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos at hanggang dito na lamang po, minamahal, yung atin pong napag-aralan, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa atin pong pinakamamahal na Diyos at akin pong pinakawag.